Paano magbukas ng kaggo o lukan? Tara, samahan niyo ako. No kasano ti aglukat, dati daduma, kudisan na dati na, kudisan da. Oh. Tapos, sukiran da yung asjay. Ajati, umuna. Okay. Ulang, oh. Oh, katanay. Ta. May kadto ah. Dito, ikitaan niyo dito. No, nati enti kasla at nati ger na astay. Iso ti pangi. Wen. Iso pangi kabiran niya daya tadum jay kutsilyo. Oh, pasen. Ya, teknik na lang yan. Oops! Igupo mo. Igupo mo ang tado kilaw mo amin eh. So saan? Panawa. Oh. Kasta tag kilaw ti kaggo. Ano saan? Panawa. Ano saan? Customer, kanyak. Dato nga plaster ti kaggo. Dato nga parte. Hindi mo lang. Tapno. Hindi mo put nga. Itirael. Hindi knife. Different technique yan. Nung nagpulutan ka mo. Naman nagpulutan ka. Deta. Teknik din naman nagpulutan. Sa one knife. Ito lang nga ta. Kumikilawa talaga ni Papi ah. Sa one knife. Pastilatan. Nalpas. Murak, nalukatan. No one knife, kasi lang pabayaan. Ang kautag mo taulong. Taulong Papi, patasan naman. Kesa ngayon RTG na eh. Ada jeje bagas na. Sarap. Urayawan ti Parang tanapgad. Purayawan asinnan mo. Urayawan asinan tanapgad dito Bigo na. hindi masyado na para ito yung irregular side niya. Okay, samlang nga Eh, yan. mabit lang. Oh, ikatam lang. Ikatan lang, kudisan lang. Oy, tap na makitam jay pangikuan jay na. Kaya hindi ko natin na imas.
pirasa na. Kapera sa tunog na. May anak pirasa. Dadama. Yun o. Tagayan ti pag dyan ang tadig tira sana nga kanya. Oo, patakto, nasa ng turuan. Tagayan. Nariga mo dito. Dugot puti mo. Tagayan pag dyan ang tira sana ka. Ay, lagi anak pirasa. Tada nga dumakil. Sige yung bugi. Pirasa. Mapanda nita. Tada nga dumakil. Ito no dumadakil da basta itong rumor damat kayo. Sige gaya. Ano nalalaga? Nalalaga kalkagang basit ka. Ayun Jay parte naman ang ba? Irregular ti forma na. Iya. Amo nga. Sa'yo naman. Nalok magdatoy. Game. Ang galing ni Mia. Wala sana yung Oh, yun. umat. Di masun nyo. Ang lain nga Gilocano ti pag ko na. Gure kanta. Sayang gati ko na. Pero nag-goodbye. Ampay ulit na bayag. Ayun ti sa uyon Mia. Bisaya. Bisaya mo lang. Di ba Quezon province kayo? Amin nga ako Gapo Dalate. Okay. Okay. Wala, oh. Ayan. Bigyan mo ng counter sa mata. Sabay higop. Mag-vlog si daddy, oh. Mag-vlog, oh. Oh, bali Oh, ito. no, makita mo. Oh, jag na, oh. Oh. Diyan ti na. Pakitam di banger. Oh, ti banyer na awan. Nalinis. Di banger na medyo Data, no makita mo data, na tang kasta, isa ti pangikuam, di kutsilyo. city technique na tayo. So, technique na layay. Loda man na masugat ka. Ano din. Guten tinakang mostly. Di ba sit nagnganga. Oh, why? Oh, Sayang jadi ko na. Oh. Gara pakitan taman na lain dahil lang tayo. Pakitawan sila wag. Oh. Kailangan ay plaster na napintas.
Sama pa lang na. Wala na nakabaybayan. Hey guys! Congratulations kung hanggang ngayon ay pinapanood mo pa rin ang video na to. Ano ang pinakapaborito mong teknik sa pagbubukas ng kaggo? Please leave a comment, like, share, subscribe at pakiring na rin ang bell upang lagi kang updated sa mga susunod na video.